nga dirt bag usa ka swipe ra na ha. Alas 7:53 sa atong oras ano yan atong gugmang giyahak. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 7:53 so ganiya na ang atong suspect nga taxi driver. In pen ba nahinlo inyong pangalan, Brad? Nahinlo inyong pangalan. Nahinlo na. Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Nahinlo na? Nahinlo na, Brad. Nahinlo na. Pwede ka din mo, Brad. For example, kung nain maglalis kay medyo hubog o pa sila klaro asa lang padulong, pwede din mo mabaliba dira yun sa pulis. Yun siya, ma'am, ano na lang, ma'am. Pag sinabot lang sa mo diya, ma'am. Basi unyag dili pa mo mag-away sulod sa kong taxi. Ano? O na, misinterpret no? Ansa? Misinterpret. Miscommunication. Miscommunication na. Naitabo naman ko na dito sa Tarihel sa una. O niya, ang ingon sa babay, paingon siya bara. So, ang giingon sa driver, kay traffic malagi pag naog sa bulwa, dili taagi sa kuan ma'am, okay ra ba? Kay para kwantas traffic. Giingon siya, okay. Pag-abot dito sa ipunan na dapit niya, sa man kang imong kung gituyok-tuyok ko. So, aya pag ilalis. Away na dayan. Pero daghan kay siya, murag na busy siya ba? Daghan siya sigigtik, siguna na. Wala siya kabalo nga dito, giando siya dito, giagi. Pag nasuko rin siya, kamo yun mga driver, mga kuan mo. So, anay tabon si tawag na, miss? Misunderstanding. Ay, tayo muna. Ito muna ang Litos Scout of the Day. Strength does not come from Unsa? winning. Strength. Okay. Strength ba? Strength. Laga. Strength does not come from winning. Your struggles develop your strengths. When you go the true hardship and decide not to surrender, that is strength. Okay. Ang pasabot ni Ana. Ang sayo sa buntag, kusog kang ulan. Ang gumangyari atin sa atin ang Biramax Capsule. Ang Biramax Capsule. Labihan ng buong ng panahon. Mga sir, ang Biramax Capsule available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy, o sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Hello dia sa tanan mga taga-Butika Pangmasa. Daghay Biramax dia karon sa may Beles. O sa Butika Pangmasa dia po sa may Kauswagan. May ito dito, kaswagan, may dool ra. At least. Tapos, pati mga cherry na po diya sa Butika Pangmasa. Hello sa tanan mga taga Butika Pangmasa. O siyempre ang gumangga natin din sa atin ng TCK, The King and Colon Cleansing. Kung gusto ninyo nga ipa-deliver diya sa inyong tugkaran, libre ang shipping. Cash on delivery pag yun. Tabangan tamo na i-PM ko ninyo, i-PM yung gahi ni Bay, i-PM yung bitok-bitok ni Bay, i-PM ko ninyo. Tistingi lang ako sa kabox. Amo nang ipadala sa inyo cash on delivery, libre ang shipping. Basta within Cagayan de Oro, ha? Larga time pa. TCK! Agay cool. Bugnong panahon karon. Birnis karon. Pag-order na mo daan og Mustang. Mustang. Masakay mini sa Mustang? Mangustang. Ang Mustang nga ilim nun karon mo ning pinakabag-o karon 10% ang alcohol ni ini. Bawal pa mangyapon ng mga kuhan. So ato mo yung mga panimalayon niya. Gusto mo magtanaw mo, mag-Netflix mo sa balay. Bawal man ang tapok-tapok. Adto mo sunit sa bulwa pagbalo og ice bucket. Kamuran doa mag-inom bye-bye. Mo ni siyang Mustang ho, lami kayong Mustang basta nasa ice. Okay, palit na mo ana. Nasa Ororama, Carmen Mart, nasa Champs Convenience Store. Mustang Alcomix. Mana. Dako kay kung pangutan naman yun. I want a big question. Nga nung di man yun makipagbulag si Angel siyang uyab. Why did not be Angel Drake the boyfriend? Nakurat ko sa kunay bawan! I will shock! Katulo na ko. Nakurat ko katulo! I will shock! Ha! Sobra. Upat na ito. Sa akong naibawan. For my here. Revelation. Revelation? For my revelation, I will shock! Okay, galing na ito mo. This is the starting of love life.
Oh, Ricky, naunsa na masad ka? Angel. Ayaw ko gawin, Angel. Ayaw ko wala gawin. ta kagawiran. Nagsuggest lang. Sultian na lang ta ka sa tinuod. Kaya wala tayo ikong oras. Dito na kita. Ay nakiglang ana. Sa tinuod na ilang dukay ramang ko kabalungan na ilain ang akong uyab. Ha? Oh. Dugay ra ko nakabalo. Oh. Dugay ra ko nakapabutaw ka. Kaya sa tinuod na ilang dili ako ang original. Oh. Dugay ra ko Diba? gaaltas, Diba? ani. Di ba? Kana inyong mga nakita nga nasa yung mga lain. Tinuod na! Oh. Kalisan pa rin magdrama nga nakamas kay ang laway. Gatapok na sa akong lips. Anawa. Ang laway! Gino ko galunop na diri sa kupaba ang Tunla laway. sa uban, tunla. O sige, kataway ko, katsaway ko. Sige, katsaway na lang ko. Di ba? Giingon ko. Kawili man ka itong nagwana. Tawanan mo naman itong kagwapo. Sa laban ako kung naigugma ko sa usa ka lalaki nga daghay babae. Siya dili gwapo, naigugma ka. Diyos ko, Lord. Di Maria. lagi siya gwapo pero maigumanggit ang akong atay-atay. Hawa pa magkakatilaw. Ugat pa lang ni. Hindi mo nakita. Pero may galing ka, Ricky, kaya nagpabiling yapog ka. Giantos na ako tungod sa akong gugma ni mo. Sa Bisan pa kunsay ma- may tabo sa kalibutan. Bisa pa man naibawan ni mo nga, nahimo ko ko sa kakabit. Oh. Wala ka mausap. Walay ko saban ang tanan. Ana, magin mong lalaki, basta makatira lang. Mudawat magin mo, bisa kunsa. Bahala na Pero pagkahuman sa tanan, biyaan na mangyapon, me. Agas! Kanay mong dagway. Agas. Mga talas, boy. Sa kasa lang mo nga sansan na ilahi. Di ba, dili na tinood, boy, no? Agas. Pero, gikapoy na ko, nakipagbulag na ko niya. Dabi, ako na yun. Dili yapon. Kasi ba ni mo mando? pero, taga-tagang chance. Yes. Taga-tagang chance. Kita na. Dili pa. Ikaw kikinali sa kaya gusto sa kamutira na yun. Kabala biya ka Bernice karon. Mo ba? Bernice biya karon. Usa ka way hinungdan nga ending ang nahitabo karong Biyernes mga kagahi. Ay, Kaya nga to diri